Hello mga guys, ngayong araw na to, gagawa tayo ng pizza dough gamit ang aking bagong stand mixer, HPM 500. So, sisimula na tayo. Lagay muna natin yung mga liquid ingredients. Ito yung 1 cup ng water, may kasamang 2 tablespoon of sugar. 2 to 3 tablespoon of sugar pwede. Ako mas sa akin yung 3 tablespoon of sugar Mas okay sa akin. Tapos ito naman yung ating pong yeast na may kasamang 1 cup yeast, 2 teaspoon and 1 tablespoon ng sugar. So imimix na natin siya rito. Natin ang yeast at ang water. Ayan. Tapos, sunod na natin yung oil. Ito, 1/4 cup. So, huwag natin lahat mga ano lang. Ayan. Natin yung natin tira. So, maglagay tayo mga 2 cups muna. 2. Ito 1/2 cup tong ano to aking measurement cup. 3. 4. So, ito 2 cups. Tapos, mix natin. Set natin sa 1. Korte para makita natin. Tapos magkaburi tayo. Another 2 cups. Dahan lang po ang tinti para ma-mix ng maayos ang ating dough. Medyo hindi na ako masyadong nahihirapan ngayon kasi dati lalagay ko pa sa mano-mano. Pag-init ko ng dough ito, madali lang. Madali lang ako nang lagay dito sa aking bagong stand mixer. Pinanonood ko lang paano siya inamasa ng ating mixer. So, itong bread flour, ano to? Bali 1 kilo to. Yun ang presyo ng ating pong pizza dough. 1 kilo of bread flour, 2 teaspoon ng yeast, 2 cups of water, 1/4 cups ng oil, pwedeng vegetable oil, pwedeng olive oil, saka 1 teaspoon ng salt. Ito. Ngayon natin ilalagay yung salt pag sa bandang huli na. Para mag-activate ng maayos yung yeast. Kasi pag nilagay na kagad natin yung salt dito sa yeast, hindi magiging maganda kalalabasan. Baka hindi mag-activate ng maayos yung yeast. So, ang ginagawa ko, based on my experience, mas magandang sa huli na siya ilalagay. Pag na-mix na natin ng maayos yung flour at yung yeast, saka ko pa lang siya ilalagay sa huli yung salt. Tayo. Another 2 teaspoon. 2 teaspoon. 2 cups pala. Sorry. So, ayan. Malapit na nating
Ito yung 1 kilo of bread flour. Walo lang. Pakadali mga guys. Kaya napakamahal itong ano eh. Stand mixer. Para dito sa ating paggawa ng ano, pizza dough. 1 kilo. Okay na lang. So, lagayin tayo. Natin pwedeng unahin yung ano eh, yung bread flour, sabay lalagay natin yung liquid ingredients, yung water, tsaka yung 2 cups of water, tsaka yung yeast. Kailangan unahin natin yung liquid talaga. Nasubukan ko na yun eh, last time, sinubukan ko, bread flour muna inuna ko, yung 1 kilo, tsaka ako nilagay yung liquid. Hindi maganda kinalabasan, nahirapan yung itong stand mixer. At hindi masyado siyang namasa ng maayos. So mas maganda, unahin muna natin yung liquid dito sa bowl, sa stainless bowl. Saka natin unti-unti ilagay ang bread flour. 1 kilo of bread flour. So ayan, namimix siya ng maayos. Yeah. Unlike, pag inuna natin yung flour, isang buong kilo, tapos lalagay, nako, napakahirap. Nahihirapan mag-mix ang ating mixer. Nahihirapan mag-mix itong stand-up mixer. So, mas maganda ito, unahin muna natin yung liquid. Okay. Last na to. So, ito, last na tong oh, ang ganda ng texture, no? Ganda ng consistency pag ano, unti-unti natin nilalagay yung ating bread flour. Ayan. Lagyan na rin natin tong oil. Tapos, lagyan na rin natin tong salt. Ito, so huli yung salt. Ayan. 1 teaspoon of salt ha, hindi nakakalimutan. Magtaka natin. Ayusin muna natin yung ating pizza dough kasi para ma-mix na lang ilalim, hindi masyado siyang mamimix. So, ayan na natin. Ayan.
Ayos lang natin yung kukong. Silip natin. Plastic na po siya, oh, guys. Pahinga mo na natin siguro mga hindi lang siguro. Tapos sabi, i-mix ulit natin siya. Okay, mix ulit natin. May re-rest po natin siya ng 1 hour. Guys, tapos na. Pwede na siguro ito. Ayan. Okay. O, ayan. Na-mix na natin maigay yung ating pizza dough. Transfer ko siya dito sa ano, sa plastic container natin. Rectangular container. Para ma-rest siya ng 1 hour. Pwede rin dito sa loob ng ano. Kaya lang, mas gusto ko rito para dire-diretso na. Dito ko na rin sa happy end mamaya.
after 1 hour, hatiin natin siya sa apat. Usually, ganyan naman ginagawa ko sa 1 kilo ng bread flour. Pag nagawa ko na siyang pizza dough, nagagawa ko, nahati ko siya sa apat. Usually, mga around 400 grams isang pizza bowl. Para pwede siya sa, ano, pwede siya sa 14 inches, pwede siya sa 12 inches. Hindi na ako magdadagdag o magpabawas. Kung sakali man na, ano, ginawa ko na siyang standard size ng 12 tsaka 14 inches yung 400 grams. Okay guys, transfer na natin to sa ating container. Kakaiba siya guys, pag yung dito sa stand mixer, pag man-mano, medyo matigas. Ito, talagang very smooth. Kalambot na. Guys, oh, kalambot. Pwede natin, ano, ibigay ng konting flour para ano siya. Para magawa, mabilib natin siya. Pwede yung oil, pwede flour. Bibilugin natin siya. Plastic, oh. Yan. Ganda ng ano, oh. Very smooth. Bilog na natin yan, itong ating pizza doon. Rest natin siya ng 1 hour. Bilog natin ng oil para hindi mag-dry out. So, bilog natin ng konting olive oil. On top. After 1 hour, hatiin natin siya sa apat. Parang siguro 300 to 400 grams. Okay mga guys, nakakita nyo, lambot. Very elastic. At namik siya ng maayos. Okay mga guys, eto na oh. Ang ganda. Nag-double the size na yung ating pizza dough. So, gawin natin, hatiin natin siya sa apat. Patch lang natin. Wala yung baso niya.
natin sa APAC. Kasi usually, sabi ko nga, yung aking measurement nito, 1 kilo of bread flour, makakabawa tayo ng 4 na pizza dough. Hatiin natin sa apat. Muna, hatiin muna natin siya sa dalawa para matimbangin natin para accurate. Hatiin natin siya sa dalawa tapos timbangin natin parehas yung dalawa. Natin siya mga 400. Ganda lang natin yung dog. Pag medyo dumidikit-kit. $400 plus $420. Para tinapis sa gitna. Grabe oh, ganda. Guys, isa na lang, natin na lang dalawa to, tapos pwede natin ilagay siya sa ref. Ready, kuwalin na siya.
So, pwede natin itong ilagay sa fridge. Or sa freezer. Kasi ito, marami ako na ilalagay sa freezer kasi may murder mamaya. Eh, mahirap mag-tow. Kaya ano, ilagay ko muna siya sa aming fridge. So guys, ito oh, ganda oh, lambot, ang kinis, very soft. Napakalambot niya. So guys, if you like my video, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Agri Food and Travel. So yan, napakaganda na ating pizza. So guys, next vlog, pakikita ko sa inyo yung paano paggawa naman ng mga itong aking nagawang pizza dough. Pakikita ko sa inyo yung mga nalabasan ng ating mga pizza dough. Okay, bye-bye!